Good evening and welcome to our program here on Inside Bicol. Tonight I have a special guest. I'm sure that the person that I'll be interviewing is familiar to all of you, especially dyan sa mga food lovers, no? Munya na bang ibo kitang special guest halik sa Manila. Aram ko na will be dyan sa inyo, nakadala na sa iya sa pagluluto because saro siyang celebrity. But siguro we have to remember that this guy started with a humble beginning, no? Probinsyano siya, naging helper siya, and talagang nag-strive hard. So, it's my honor to have with us here our special guest, Chef Boy Logro. Welcome, Boy, to our program here. Maray na banggi sa mga Sir Fred. Okay, good. Well, we're happy na aram ko, very busy ka, and you gave us this opportunity na maging bisita midigdi sa programa kang Inside Bicol. Alam mo, Boy, there are a lot of people watching us here because this is a program on free-to-air TV. We're also carried by different cable companies. And we also have viewers, mga Bicolanos, overseas. No? So, I'm sure they'd like to know, who is Boy Logro? Well, I started as, of course, from humble beginning. Nagsimula ko bilang houseboy sa Quiapo. That was 1972, before martial law, 1971. So from there, of course, bilang houseboy, nagsimula ko na talaga napakahirap ng trabaho sa houseboy. Pero tiniis ko ang lahat. So dahil po sa kasipagan, iniisip ko na talaga ito na ang daan para sa ganun may taguyod yung pamilya. So nagsikap ako. Hanggat na tuklasan ako ng Chinese na masipag at mabait, ginawa niya akong cook helper. Really? But I understand you come also from the province of Biliran. Biliran, yes. So doon ka lumaki nung elementary mo? After typhoon na Sinyang, we are the victim of tidal wave, yung higanting alon. So nabanlas ang bahay namin. So doon nagsimula yung parang napakahirap ng buhay namin. Parang tinabunan ng langit at lupa, parang ganon. Okay. So ang ginawa ko sa age of 13 years old, pumunta na ako ng Maynila para isinama ko ng tiyuhin ko. Para ipapasok daw niya ako sa isang restaurant. Okay. Restaurant, subalit houseboy. Okay. I'm sure may nare-remember ka pa noon nung nasa probinsya ka pa. Ay, opo. Ano bang mga nare-remember mo niyan? Yun. Siyempre naman, naging moro ami ako. Okay. Yung mangingisda ko, kaya ang buhok ko dilaw na dilaw. Really? Kaya pala, no? Okay. Medyo buhaghag talaga. And then, yun, ang kinakain namin talagang kamuting kahoy, laging kamuting kahoy, kasama. Ang ulam namin ay ginamos. Okay. Yung bagoong isda. Bagoong isda, Doon talaga napakahirap ng buhay namin. Talaga masasabi, we are 8 kayo? 8 kami. Okay. So ako yung second to the eldest. Ano bang trabaho ng father mo? Ang father ko, he is a fisherman. Fisherman, okay. Kung may nahuli, may kakainin. Wala naman, kung masamang panahon, so wala talaga. So, but I'm sure nakatulong yan, sir, kasi nalaman mo iba-ibang klaseng isda. Ay, oo. Saka kung whether it's fresh or not. Ano? Yes, oo. Kasi pag dumarating ang tatay ko galing sa laot, ako yung kumbaga sa Bisaya, labas, yung naglalako. Okay. Ng isda, tinatali namin bawat 5 piraso yata ng araw, 3 piso ng araw. Okay. So, yung gano'n ang buhay ko. From there, you went to Manila, no? Then, after that, yun, isinama ko ng tiyuhin ko. Parang ayaw ko pa dahil 13 years old after elementary. So, isinama niya ako eh. Sumama naman ako dahil sabi ng tatay ko, sige anak, punta ka doon dahil baka sakali makatulong ka. So yun, pumunta ko na Maynila at napasok ko doon sa restaurant, pero houseboy. Houseboy ka. Okay, you started. But when did you start cooking and paano nalaman mo na ito talaga ang linya mo? Siguro, sabi nga nila, dahil sa kahirapan, igagrab mo ang lahat. Okay. Kaya doon nagsimula, sabi ko, ito maganda to kasi libre ka pagkain, hindi ka na nabibilad sa araw, sa kusina ka, although mainit. Okay. Pero yung sabi sa akin ng Chinese o ikaw, tapos linis, ikaw hugas pinggan, tapos ikaw halo siupaw. 5 kilo yung halo. 5 kilo na halo mo. Ito, binabagsak ko, nakahubad ako dahil siguro ng araw init ang kusina ng Chinese eh. Wala naman nung araw aircon, ganyan. Manual nung araw. Manual, okay. Pero doon ako natuto. Doon ka natuto, okay. So after that, after nung nag-work ka doon, saan ka naman? Then after that, after 2 years, sa isip ko marunong na ako. So nag-apply ako sa Makati. Makati. Spanish restaurant. Siyempre, pag sinasabi nila Makati, maganda din Makati. Yeah, yung impression. So, nag-apply ako. Ang paniniwala ko sa sarili ko,
nagdala ko ng biodata. Kasi Okay. nung araw, hindi ko na maalam yung resume. Okay. Bisaya. Ano yan? O, dala-dala nakalukot pa. Okay. Sabi ng HRD, you're applying for a cook. Oh. Sabi ko, yes, ma'am. Tapos binigay ko yung, sabi niya, where is your resume? Sabi ko, ano po yung resume, ma'am? Ay, ang dala mo. Sabi ko, biodata. Okay. Bisaya. Okay. So, binasa niya ako, galing ka lang pala sa Quiapo, Okay. and then you are not graduate from high school, elementary ka lamang. Sabi niya, so, hindi pwedeng po. So, ang ginawa ko, sabi ko, ganun po ba, ma'am? Pero alam ko, naniniwala po ako, marunong na po ako sa Chinese restaurant, food cuisine, no, ng Chinese. Sabi niya, kung gusto mo, dahil hindi ka naman qualified ng bilang cook, dishwasher. Dishwasher. So, bumalik ulit ako Balik dishwasher. ka Dahil Makati, Oo. iniisip ko maganda sa Makati. Okay. So, ginagrab ko yung dishwasher kasi Right. Makati. Tama. diba? Oo. So, alam mo, doon ako nagsimula po, sir, ng Sir Fred, ang buhay ko parang kalbaryo na yung mga chef ng araw, talagang wala ding etiquette, kumbaga, wala ding manner. Kapag ka nagluto sila at pagkatapos nagluto, ihahagis na lamang sa lababo. Tama. Kasi nung araw, yung lababo talagang quality naman makakapal. Kahit ibalibag mo yung kawali, Tama. hindi Kahit yung mapupungin. tama, hindi mababasag. Hindi mababasag. So doon nagsimula. So bawat hagis nila, tatata ko, ba't hagis? Ang ginawa ko, binibilisan ko maghugas, tapos tinitingnan ko sila pag kayo malapit ng natawi hagis, pupuntahan ko na. Oh, boss, ako na. Boss, dinadala ko sa lababo. Pagdating sa lababo, tinitikman ko, nakatuwad ako doon. Yung pagkain. Pagkain, ano kaya niluto niya? Tapos matamis. May notebook akong maliit. Okay. At sabi ko matamis-tamis, maanghang-anghang, ano kaya to. Tapos mapula-pula. Sauce lang nga sa akin. Okay, tama. Tapos balik ako doon. Chef, ano pong niluto niyo? Gambas al ajillo. Spanish eh. Spanish. Gambas al ajillo. Oh, nasulat naman ako sa notebook. Gambas al ajillo. Tapos daily routine of my life for ganun ginagawa sa akin. Paella Valenciana, lingua estofada, callos madrileña, con zarzuela de mariscos, sopa de mariscos, lahat ng Spanish food, na-observe ko yun, natikman ko lahat. So, after mga 5 months or 6 months, dahil ang ganda ng ginawa ko, tinawag nila ako. Oh, boy, halika. Halika, wala halimbawa si Brian, wala dyan, absent. Ikaw magluto. Luto mo yung gambas. Wala mo na yan, di ba? So, it's so happy na luto ako. Gambas, paella, callos. Ang kumain pala yung boss namin, may guest siya. Tapos, nung kumain na, pumasok sa kusina. At ang sabi niya, oh, Antonio! Kasi executive chef namin, Antonio Cuadrado Perez, Espanyol talaga. Sino nagluto nito? Sabi niya, Pablo. Mi amigo tawag sa akin. Sabi niya, muy sabroso, muy bien, masarap daw. De, siyempre parang pumapanak ng tainga ko. Doon nagsimula. Okay. Ginawa niya akong cook na. Cook na. Doon nagsimula ang buhay ko. Okay. So, Bilang. napansin mo na talagang ordinaryo magtatrabaho niyan, di ba? Pag dishwasher, wala siyang pakialam doon siya, basta dishwasher. In your case, talagang observant ka. Oo. Talagang tinitingnan mo because sabi mo na once malaman mo yan, you have again another opportunity. Opo. No? So, Minahal ko maganda yun. pala sa attitude mo, no, na hindi na, kasi hindi ba ordinary pag sinabi ikaw, dishwasher, yan ka lang, wala akong pakialam doon. But in your case, you did that, no, and na marami kang natutunan. So, from Chinese, naging Spanish. Okay. Tsaka natuto ko magsalita ng Espanyol. Kasi Okay. araw-araw ba naman, daily Oh. conversation ng Espanyol ko na executive chef. Gusto niya ang kausap parati. I see. Pablo, preparaciones mañana, 40 personas. Desarrollo preparaciones a las 7 en punto, cumpleaños. Muy bien, ha? Muy bien, ha? Okay. So, araw-araw. Oo. Tama, no? So, okay. From there, understand, you went, have another experience, ano? Ano bang sumunod mo? Well, after that, so transfer to one another, experience. Naglakas loob naman ako na sabi ng kaibigan ko, oh boy, apply ka ng ilangan sa Oman Fields, abroad sa Oman, ng sous chef. Okay. Sabi ko, oh, sous chef, sige, apply ko, tagagawa ng sauce. Oo. Sabi ko, dahil hindi naman ako nag-aral ng culinary, so ang sous chef sa akin, tagagawa ng sauce. Okay. Tapos ito na, apply ako. Nag-apply ako. Binigyan ko ng $2,500. Sous chef. Tapos tagagawa ng sauce. Ba't ang laki? Yung madalit sabi,
Paano ko sa interview eh? Kahit English ko barok, Okay. at least malakas ang Hindi boses ka ko. basta sinasabi mo. Iba nag-aalangan eh. Aalangan ako hindi. Pagkausap ako, talagang sinasabi ko, maigi na lang yung Arabo, hindi rin gaanong Marunong ng English, okay. Pareho kami barok. So, you're applying for a sous chef? Sabi ko, yes. I'm applying for a sous chef. Okay, so, would you mind to create? Ito nakakatawa. Oh. Would you mind to create menus about 50 chicken, 50 laham? Then of course, gawa ko ng menu on the spot ha. Oh. Ang bilis ko kasi chicken lang eh. Fried chicken, tapos fried chicken with garlic, fried chicken with tomato sauce, fried chicken with a little spicy sauce. Ganyan. Tapos steamed chicken with rice, steamed chicken with cashew nuts. Eh, dali lang, di ba? Puro chicken eh. Hanggat nagawa ko yun, humanga yung Arabo. Sabi niya, okay, so we accept you and then you provide everything, your documents, so that we will process your papers. Ang problema, wala akong diploma. So, naisip ko, diploma. Kinuha ko yung pinsan ko. Sabi ko, pinsan, pero nung diploma mo? Akala ko sa Ligarda. Hindi. Okay. Sa pinsan ko, Okay. sinirox ko yung pinsan. Kasi Logro. Oh. Pablo ako. Pablo lang. About 3 times, original yung diploma ko. Yan ang binigay ko. Nung araw, pwede pa. Okay, yeah. But of course, ito nga hindi na Right. po pwede. Saka hindi. You were confident because alam mo yung gagawin mo. Oo. Problema, gagawa ka ng ganyan, pero hindi mo pala alam ng trabaho, mabubuko. Tama po yun. Okay. So what I did, natanggap ako madalit sabi, nakakuha ng passport. So pagdating ko sa palasyo, parang nanaginip ako. Parang Cinderella story. Saan yun? The Sultanate of Oman. Oh, Sa Oman. Parang panaginip na, Okay. Kingdom, parang ganyan, Cinderella story na, nandito ka na sa gitna ng kaharian. Totoo yun. Pagdating ko ron, talagang chandelier, Na-shock ka, no? na-shock ako. The banquet of His Majesty, hindi ko naman alam yung His Majesty. Noong araw, Excellency nga, hindi ko alam eh. Wala naman sa elementarya. So nagulat ako. So this is the banquet of His Majesty. Now I will tour you in the kitchen. Punta kami sa kusina. So this is your kitchen. Malula ka sa kusina. Kala mo car park. Sa lawak, the whole ground floor. So lahat puro high-tech. Kaya nagulat ako. Okay, so we will pause for a while. When we return, we'll continue with the discussion. A special experience niya, no? Serving mga dignitaries, royalties. So don't go away. We will be back.